Gusto nyo ba ng pang-social pero low budget na dinner? What? For today's video ay ibibigyan ko po kayo ng tips. Mura lang po at saka pag na-prepare mo na, sobrang social. Oh my God. So for today's video ay mag-show po ako kung paano gumawa ng super simple na dinner pero pang social. Let's go!